Ay! Mga morning glory yan! Hello guys! Welcome back to my channel. And we are at Balabagon Beach! So, we are here at Balabagon Beach! Yeah! Yun guys, so anong preferred nyo? White sand or black sand? Black sand ba? Okay. Sa akin, white beach talaga. Ay, ikaw muna. Okay. Gusto. Kung sa, para sa akin, Ikaw muna, Aris. Ikaw na gasto. okay, sige, Gaston. White beach. Para sa akin, kasi maganda tignan, tsaka, maayos ba? Yung, parang pang, talaga, pang, sabi nila kanina, parang Boracay. Yes. Yes. Ay, ikaw, Ja. Ano, black sand. Bakit black sand? Kasi di pa ako nagkatuwa sa white sand. Ikaw dyan. Boy, tatanungin talaga sa sarili ko. Bakit pa boy? Nasakyan tayo. Both. Bakit both? Ang usapan black or white sand, bakit both? Sa akin na lang, parehas. Please. Basic. Mas maganda talaga, white beach. Oh, actually maganda yung white beach. Guys, maganda yung white beach. I've been through a lot of white beaches here in the Philippines. Wow. Oo. Sobrang ganda ng white beach when it comes to, Instagrammable photos, ganyan. Tapos parang nagko-camouflage ka, parang ang puti mo din. Parang ganyan. Pero if you were after doon sa mga kakaiba and yes, unique beaches, black sand, I think black sand sobrang konti lang dito sa Philippines. Or I do not know lang kung hindi siguro talaga siya tinatangkilik ng iba or may mga new discovered. And one of those is this Balbagon Black Sand Beach. So, maganda naman. Kung kumusta, okay ba? Okay ba yung black sand? Kasi it's my first time here. This is my first time here, guys. And I found it okay and beautiful. Sobrang ganda yung, maganda yung lugar for quick escape, diba? For retreat, parang ganyan. Okay siya for team building. Kasi sabi nga ng residente kanina, 500 meters yung haba ng beach itself, diba? Which is sobrang haba. Diba 7 inches nga, diba? Sobrang haba na. Ang hirap na nung 7 inches. Yung 500 pa kaya, 500 meters, sobrang haba niya. And ang linas ng lugar, diba? Ang linas ng lugar, crystal clear water, ang daming isda, sobrang inaalagaan nila yung environment. And good. Good siya for team building, like what? Family bonding. Yeah, family bonding. Mamaya, papakita namin yung beach dito. Yung view, yung maganda. Hawakan niya pa. Hinuwakan. Hinuwakan. Yung lawak niya ba? Around the world. Papakita namin yung pagkapo doon. Mamaya makita. Paglakaw na. Pero maganda talaga. Lalo yung mga itong vlog. Pinong-pinong. May pa. What's up, vlog? Welcome to my guys.
Ililibot namin kayo. Ililibot mo muna, kamuti mo na. Hold up. So, ito, here we go. Walk back. Here we go back again. Ililibot namin kayo sa aming paraiso. Nakaklik namin. Mapanggit lang kita. Naglalakad po kami ngayon. Don't forget to subscribe. And hit the notification bell. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Pampa, good vibes. Wala po kaming masabi. Dahil first time namin mag-boro vlog. Okay guys. Pupunta na po kami sa sa bootcamp. Nagugutom na po ako. Hindi pa luto yung linuluto. Guys, hinahabol po kami ng isang baboy. Ayan na, oink oink. We're back again to bootcamp. Hi guys, please like and share. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Hey, you know why? Ay, mga morning glory yan.